Hello mga ka-magic. Today's vlog natin ay gagawa tayo ng balloon wall. At eto yung design natin today mga ka-magic. At start na tayo maglaro. Ayan mga ka-magic, may machine tayo dito ang gamit na ayan, sizer. Ayan, nag-start na tayo. Green muna, yellow green ang start natin. Tapos gamit din tayo yellow, orange. Gaya ng picture na nakita nyo, ganito. Ayan. At ang ginamit natin ay 0.9 guys. Gumamit tayo dito ng ordinaryong balloon.
ka-magic, ayan, tapos na yung aming balloon wall. Ayan, kung makikita nyo, ayan, hindi lang siya clear. Ayan yung happy birthday. Ayan, tapos ayan yung balloon na wall na kinalabasan natin. Ayan, green, orange, yellow, blue, at fuchsia pink yung ginamit natin. Ayan, mga magic at ayan, tapos na. At sana nabigyan ko na naman kayo ng idea kung paano namin ginawa. At ayan, hanggang dito na lang uli. At see you next video na naman. Don't forget to like and share mga ka-magic. Thank you for watching. Bye-bye. Peace.